Sot! Ano ka, Sot? Ay, Sot! Boss, mangapon. Mo na katong baboy nga akong ipapalit nimo? Aking baboy? Una ni boss, 5 kilo. 5 kilo. Kape lang tubig. Lugi kay ko ana. Magiging tagya. Ay, porbida nga apil tubig di. Dako kay kung nabayran ana. Pero sila okay ra. Iluto ana latina. Latin nagtarong. Dayon mo na yung usama ni. Kugon man lagi ni. Kugon na boss, muna yung mga palami sa nilatang baboy, kugon. Saguli po na og hagunoy. Mangita po ko boss, nagpapasugo ko kagunay dito. Apili na hagunoy lindahon sa badyang pod para malami. Lami agluto na kay pakaon na to na sa tong mga estudyante, kay panggutom na tong mga estudyante. Ay hagluto na nga malami ha kay para lamihan na tong mga estudyante ba nga bright na sila. Yes boss, areglado boss. Sige, diha na kay magklase na mi. Ako'y bahala ni boss. Sige boss. Ayun, timplay po to ako ang kape nga sa labat para lami mag-storya dito. Pasarap yung kape. Pangutang sa ito, pangutang. Kunchigo, di ba bago mo dito ang no? Kanang nato Filipino teacher? Bago na itong teachers Pilipino. Dayon, ang bulo. Gwapo na siya ang bulo. Gwapo oy. Suka-suka kay ko ganiha gani, suking dagan. 130. Na, puro bada og 180. Uy, zero. Hi sir, good afternoon. Sir. Oy, good afternoon class. Okay class. Magandang hapon. Okay. Ako ang bagong guro nyo sa Filipino subject. Filipino. Grabe, pan ba? Okay. Basahin nyo to. Filipino. Okay, magaling. Matalino. Tatawag ako ng isa sa inyo, 2, 3, tapos kayo ang magpapaliwanag. Okay ba? Okay, seryo. Gamitin sa pangusap ang siya. Siya ay matalino. Okay, magaling. Sobrang talino. Okay, next. Itoy. Ay, ikaw. Anong pangalan mo? Sindring sir. Okay, Sintring. Gamitin sa pangusap ang itoy. Ito'y nagkatatawang pangyayari. Very good. Magaling. Mga talino. Isa pa. Dagdagan natin ng isa. Ikaw. Anong pangalan mo? Antoroy sir. Okay, Antoroy. Gamitin sa pangusap ang itoy. Ito'y paggamay. Pagkako. Iro.